Mayamot siguro natin yun. Tang, mabilang tumawag papaya, uri may isa lang. Madigbalin, gatangim ano kaya mo? Kasi tang, umadalang ang kwarta. Ako magaan paggatang mo, kumano ka man nato yan, mangisturbo ka pa eh. Kapray, danalam. Ang damo ni pare, panagpigaro jilakay. Sumawat ako mati papayan, mati pare. Kaya na mga pabayadan, kaya umadalang ang kwarta. Kasiya paray, naimo nga talaga atang alakay. Bayan matan pare. Nakum pare, lutok pa ito ni sa damay. Kaya pare. Pero jilakay ni pare, nakatugaw mo, sila gagapsaw. Naman atake laki pare. Bye-bye mata paray, kung kuna na lang ata. Natakin pa rin, katulungan. Bigyan mo kay Tang. Naulawa balong, simbro ay high blood ko. Kasi siya pang, pare, kumanit din naman dyan balita. Sige paray. Salamat balong. Uri ka sano kadagis din pakita kanyayo balong. Tinulungan da lata. Sorry sino nga tao, Tang. Ano kaya kailangan ti tulungan milat tama. Tang, muna kamay. Galawad kailangan na na. Egon baraw, giyaman na kanyayaw. Na dito nagduwa panunot na tinulungan. Maglagi din ta, di pinanisan.